Ma. Magandang umaga po mga kaagham, Luzon, Visayas, Mindanao. At sa mga kapwa natin Bicolano, Pilipino man kayo, saan man kayo sa mundo. Ako po si Mardela Daing Iba, ang inyong program host sa programang Pangsensya, Pang-Teknolohiya at para sa masa. Diskusyon 2026. Noong nakarang episode na kasama natin sina Miss Faye Banda, ang Supervising Science Research Specialist ng DOST Albay, at si Miss Jolly Cotara, Senior Science Research Specialist ng DOST Albay, at tinalakay natin ang Abante Agham sa Albay, paano epektibong isinusulong ng DOST ang agham sa probinsya. Ngayon pong araw, sa episode 3 natin na pinamagatang Binhi ng Agham, Ani ng Kaunlaran, paano pinatutubo ng DOST ang masaganang hinaharap sa Camarines Sur, #Talubo Osensya sa Kamsur, at makakasama natin ang Senior Science Research Specialist na si Miss Angeline D. Otilla at ang Science Research Specialist 2, Miss Maria Regina G. Yabillo ng DOST Kamsur. Via Zoom po sila. Good morning po Ma'am Angeline and Ma'am Regina. Isang karangalan po na makasama kayo this morning sa Diskusyon 2026 Season 3, Episode 3. Magandang umaga po. Good morning po, isang makaagham na umaga po sa ating lahat at sa mga taga-subaybay ng ating programang Diskusyon. Yes po, okay. Ma'am, good morning. Good morning po sa lahat ng nakikinig ngayong umaga na to. Hopefully, marami din po ang inyong matutunan po. Maraming salamat. Maraming salamat po. Yes po, we are live sa 729 kHz sa pihitan po ng inyong mga radyo sa AM band at 106.9 WGB FM Tabaco City. Ganon din sa DCGB News Online Facebook page, DCGB Legazpi YouTube channel at sa DCGB Live app. Ngayon po mga kababayan, sa pagsimula, maaari po bang ipaliwanag ninyo po kung ano ang pangunahing mandato ng DOST Camarines Sur at paano ito na ipapakita ang science in action para sa mga komunidad ng probinsya? Mga ma'am? Sige po. Ang DOST Camarines Sur ay ang sangay ng DOST sa probinsya na responsable sa paghahatid ng mga programa at serbisyo ng agham, teknolohiya at inobasyon mula sa DOST Bicol. Ang pangunahing mandato po nito ay magbigay ng mga solusyon na nakabatay sa agham at teknolohiya para matugunan ang iba't ibang hamon sa lokal na komunidad. Sa pamamagitan po ng programang tulad ng Community Empowerment through Science and Technology o CEST, natutulungan ang mga komunidad sa praktikal na aplikasyon ng agham at teknolohiya upang mapabuti ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Bukod po dito, ang DOST Kamsur po ay nagbibigay suporta sa mga lokal na negosyo sa pamamagitan ng Small Enterprise Technology Upgrading Program o SETUP, kung saan naman po napapaunlad ang kanilang produksyon gamit ang makabagong teknolohiya. May mga S&T community projects, scholarship grants, at grants in AIDS or GIA projects din po tayo na naglalayong gawing accessible ang agham at teknolohiya sa mga mas marami pang sektor ng lipunan. So, yun nga po, so malinaw na naipapakita ang science in action sa pagdadala ng mga scientific solutions. Yun nga yung sinabi ni Miss Angie sa mismong komunidad. So, meron po kaming mga livelihood projects, training programs, at mga technology support initiatives din na hindi lang naman kaalaman ang naibigay sa mga tao, kundi meron din tayong mga konkretong gamit at pamamaraan na direktang nakakatulong sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ayun. So, higit pa po dito, ang DOST Kamsur, hindi lang siya nagbibigay, ang ginagawa namin ay participatory approach. Meaning, isinasali po namin ang mga mamamayan sa paggawa po namin ng programa. Meron po kaming tinatawag na Technology Needs Assessment na inaalam talaga ano ba ang nararapat na intervention para sa komunidad. Kasi ayaw namin na masayang lang ang binibigay namin. So dahil dito ang agham,
hindi lang po talaga nakikita sa laboratorio o opisina, ano po, kundi actual na nagagamit at nakakatulong sa kabuhayan, edukasyon, kalusugan, at pangkalahatang pag-unlad ng mga tao sa probinsya. So, sa Opo. kabuhayan, ano po, ang mandato ay malinaw, ipalapit ang agham at teknolohiya sa bawat komunidad at makhatid ng solusyong praktikal sa bawat mamayan ng Kamsur. Ayan, maraming salamat po Ma'am Regina at saka kay Ma'am Angie, ano. Talagang yung agham ay way of life na natin, di ba? In all aspects of our life, nandyan yung siyensya. Nandyan yung agham. At tapos ngayon, this is now coupled with innovation para sa development ng bawat komunidad. Now, maaari po ba na i-cite natin kung anong mga programa o pangunahing programa o proyekto ng DOST Kamsur na nais po ninyong ibahagi bilang halimbawa ng science in action sa probinsya? Hindi po. Marami pong programa ang DOST. Ang babanggitin po namin ay ilan sa mga banner programs na ini-implement po namin sa probinsya. So, una po rito ay ang Small Enterprise Technology Upgrading Program or SETUP para sa MSMEs. Sa ilalim po ng programang ito, tinutulungan po namin ang mga negosyante sa pamamagitan ng pagbibigay po ng makabagong kagamitan, production technologies, technical consultancy at mga trainings. Layunin po nitong mapataas ang kalidad, ang dami at ang kaligtasan ng mga produkto ng ating mga local na MSMEs. Isa po sa ipinagmamalaki naming project, para lang po may masahit kaming example, ay ang J. Emanuel Pastries Incorporated. Baka kilala niyo, sir, yung J. Emanuel Pastries. Okay. Isa po ito sa pinakakilalang nagpo-produce po ng peanut products, hindi lang po sa probinsya ng Camarines Sur, kundi sa buong Bicol region po. Sa kasalukuyan, yung J. Emanuel Pastries po ay nakapag-avail na ng ikatlong phase ng project. Na-approve po yung kanilang ikatlong project noong 2025 last year. Naging susi po ang setup program para mapaunlad nila ang kanilang production capacity na ngayon po, sila po ay nakakapag-export na ng kanilang mga products sa ibang bansa kagaya ng Japan at ng Amerika po. Ma'am Angie, anong binibigay na tulong ng DOST dito sa setup para sa MSMEs? Nagbibigay po kami, sir, ng technical consultancy at yung pag-upgrade po, sir, ng mga equipment. Kagaya po ng nasabi kanina ni Reg, kami po ay nagkakandak po ng technology needs assessment, sir, kung saan po ina-assess namin sa iba't ibang aspeto, simula po raw materials hanggang personnel, equipment hanggang marketing. Tinitignan po namin kung saan pwedeng pumasok ang science, technology, and innovation at dun po kami nagre-recommend ng mga interventions na pwedeng ibigay. Sa J. Emanuel po, mga equipment po ang naibigay natin at meron po din kaming mga consultancy services na naibigay sa J. Emanuel. Wow, kaya bumilis at lumawak yung kanilang production ngayon. Yes po. And naniniwala din po kami na hindi lamang po yung mismong negosyante ang nanginginabang po sa aming intervention o programa. Indirectly po, naniniwala kami na nagkakaroon po ito ng positive ripple na effect sa komunidad. Halimbawa po, dahil sa improvements po ng kanilang proseso at sa pagganda ng kalidad ng kanilang produkto, susunod din po yung pagtaas ng sales at kita. Later on, tataas din po yung kanilang required workforce, kaya magkakaroon po ng oportunidad para sa trabaho. Kumbaga po sila na po yung naglilikha ng trabaho para sa community. Yung setup inilatag nila yung yung daan para sa journey for improvement. Yes, Not only sa pagdagdag ng produkto, kundi pati sa employment. Yes, sir. Pati po yung ating mga farmers o magsasaka na siyang nagpo-produce po ng raw materials para sa ating mga MSMEs ay tiyak ring nanginginabang sa ating interventions. Yes ba? Bukod po sa setup, sir, na nakadesenyo sa mga negosyante na at least 3 years na po na nag-i-exist, meron din po kaming mga programa para sa startups o yung mga nagsisimula pa lang magnegosyo. Meron po kaming tinatawag na Innovations for Filipinos Working Distantly from the Philippines o I-Forward. Ito po ay programang targeted para sa mga OFW o mga Overseas Filipino Workers na gustong magnegosyo. Meron din po kami sa aming probinsya dito sa Kamsur. Meron po tayong 2 women entrepreneur na beneficiary po ng aming Innovations for Women Entrepreneurs o I-Women na para naman po sa mga babaeng nagnenegosyo. At last year po, we are very proud po na na-launch na po yung aming bagong program na tinatawag na Innovation Hub na naglalayong makatulong po sa mga startup at mga technopreneur. Kasi yung iba po,
hindi nila alam kung paano magsimula. So, Mhm. dun pa lang po, pwede nang tumulong ang DOST. Itong mga programa pong ito ay tinatawag naming mga feeder program na Mhm. maghahanda po para yung mga nagsisimulang startup ay mag-prepare para sa mas malaki pang interventions ng DOST kagaya ng setup. Ayun, yung feedback nga niya maganda yung nailagay ninyong iHub, ano? Kasi mayroong pupuntahan yung ating mga kababayan kung paano mag-start at saka kung paano pang makailangan nila na pwedeng idagdag para mas lalong gumanda ang kanilang mga ginagawa sa kanilang negosyo din at ganoon din sa kanilang mga adikain sa buhay. Yes, sir. Bukod po sa negosyo, mahalaga rin po ang papel ng DOST Kamsur sa disaster preparedness at resilience ng probinsya. Yun. Kabilang po dito ang pagsasagawa namin ng DRRM trainings para sa LGUs at communities upang mapalakas ang kanilang kakayahan sa paghahanda at pagtugon sa mga sakuna. Mhm. At kasama rin po ang deployment ng teknolohiyang tulad ng Mobile Command and Control Vehicle o MOCOV na Mhm. nagsisilbi naman pong Mobile Operations Center tuwing may bagyo o kalamidad. Sa buong Bicol Region po, ang probinsya lang po ng Camarines Sur ang merong MOCOV, pero ito po ay nakadesenyo naman na pwedeng gamitin ng ibang probinsya kapag po sila po ay may kailangan din po. Yan, So, sa kailangan pamamagitan- talaga. Kailangan Yes po po. na maapalawak din yan sa ibang, ma-replicate sa ibang mga probinsya. Halimbawa, dito sa amin sa Albay, may tamang-tama yung DOST, kasama niyo yung Pag-asa at saka yung PBOX, di ba? Yes, sir. Dito sa Opo. amin, mayroong mga bagyo at saka mayroong bulkan. So, kinakailangan din talagang magkaroon ng ganyan. Opo. So, dahil po sa MOCOV, sir, mas napapabilis po yung monitoring, communication, at coordination ng ahensya. Mhm. At halimbawa po sa panahon ng emergency, nagagamit po siya para sa real-time situational awareness at mas organisadong rescue and operation response. Ayun, very good. Opo. Okay? Tapos idagdag ko din, sir, actually hindi dyan nagtatapos ang programa kasi napakalaki ng DOST. Ano po? Mhm. So, ang nagbanggit ni Miss Angie ay sa business, DRRM, pero syempre andyan ang ating mga community projects. Ano po? So, yung mga programang direktang tumutulong sa komunidad. Yes. So, example po niyan is the Community Empowerment through Science and Technology, SAS projects. Matagal na po siya actually. So, Mhm. ito po, ang sakop po nito ay layunin nitong bigyan ng komunidad ng angkop at praktikal na teknolohiya para sa kabuhayan, nutrisyon, edukasyon, kalikasan, at disaster resilience. Yan ang tinatawag naming 5 entry points. Ano po? Mhm. Pero ngayon, actually, magkakaroon na po kami ng CES 2.0. Papasok na dyan ang creativity or creative part as well as po ang e-governance. Kasi alam naman natin na kailangan na mag-level up ng ating mga LGUs with the help ng mga e-gov systems. So Mhm. ngayon po, for Camarines Sur, may mga barangay na pong natulungan sa pamamagitan ng livelihood technologies tulad ng food processing. Meron po kami dyan bangus processing sa Del Gallego, cook paste processing sa Balatan. Meron din tayong another fish processing facility sa Garchitorena. So mga talagang dulo ng Camarines Sur po. Kasi ang priority ng CES ay yung mga nasa 3rd, 4th, and 5th class. Although alam natin tumaas din sila, pero marami pa rin ang mga naiiwan sa baba. So Mhm. aside from that po, meron ding naibigay na mga ekipahe, tools para sa nutrisyon. Meron din sa mga pagre-recycle kasi kailangan natin yan, Yun, pag-recycle ng plastic. di ba po? Tamang-tama yan, ma'am, kasi Oo. ngayon ay zero waste month. Kailangan Yes. natin yan. Yan ang goal natin. As well as, meron din po kaming naibigay, actually dalawa sir, disaster response boat na ginawa po ng isang local inventor. Ano po? Mhm. Kasi isa din yan sa gusto ng DOST. Sinusuportahan namin yung mga lokal na inobasyon. Yes. As well as, meron din po mga water desalination systems. Actually, dalawa. Mhm. Ang water desalination system sa Camarines Sur. Isa po sa bayan ng Pasakaw, sa Tinalmod. Medyo far lang po talaga siya na Mhm. area. Talagang nakadepende ang mga tao dun sa tubig na poso o kung hindi man sa well, ano po. Oo. So, yun yung mga proyekto na ginagawa namin. So, ito po, CES lamang, meron pa kaming Smart and Sustainable Communities Program. Yes. Ito Mhm. po, bago po ito din. Para ang goal naman po nito ay para doon sa mga LGU, kung pwede yung mga nasa city na or papunta sa pagiging city, ano po. Mhm. Kung saan tinutulungan ang mga lokal na pamahalaan na unang-una ay makagawa ng tinatawag nating Science and Technology Innovation Plan. Kasi Mhm. bago tayo
magbigay ng mga proyekto, dapat ito ay nasa plano. Kasi alam naman natin, di ba, yung tinatawag na CDP, CLUP, lahat yan Yes. mandatory plans ng mga LGU para makuha nila yung gusto nilang future para sa kanila, no? Pero Correct. minsan, wala po doon yung tinatawag nating siyensya at inobasyon. Kaya doon po pumapasok ang Smart and Sustainable Communities Program. Kaakibat nito ang iStart program din na talagang naglalayon po yung sa paggawa ng STI plan. So, aside from that po, i-share din namin nung nakaraang NSTW, nanalo po, actually ang first po kasi namin na partner sa SSCP dito sa Camarines Sur, ay ang Naga City. So, nanalo ang programa ng Naga City na Idea to Start Up, national, ano po. So, Opo. isa po yung nakapasok sa Bicol na second runner-up champion of Wealth Creation Award. Kasi Wow. yung Idea Startup program po, talagang binubus niya yung LGU, nagbibigay sila ng funding para sa mga startups po ng Naga City. So, kumbaga, binubus mo yung employment dito sa lokal. Ano po? Opo. And tapos, as well as po, mahalaga rin ang suporta ng DOST. Siyempre, andyan po palagi ang ating scholarship programs. Yan ang pinakakilala sa DOST. Kasi gusto din namin talaga, di ba, mas rumami pa po yung mga engineers natin, scientists natin, para hindi na tayo na, kumbaga, medyo sa pila, pagdating sa Opo. mga Oo. competitive na nasyon. Lalo ngayon na tayo'y maraming bagyo, parang kulang opo. yata yung pumapasok doon sa pagiging anong tawag diyan? Mga weather Weather weatherman pagkatapos doon sa vulkanologo, di ba? Yun din. Nagkakaroon talaga tayo, sir, ng tinatawag na brain drain. Yes. Di oo. ba? Pero So, yun- dahil dyan sa scholarship nyo, marami nang nagkaka-interest na mga kabataan na pumasok dyan sa scholarship. Oo. Mhm. Yes, sir. Kasi ikaw ba naman, kada buwan magkakaroon ka ng 8,000 na allowance aside from the tuition fee. Na for private, magkakaroon tayo ng 40,000 pesos na annual tuition, as well as mayroong allowance per month na sobrang makakatulong, lalo na yung mga yung mga talaga nangangailangan, no? Na Yes. mayroong potential. Mhm. Pero yun nga, yun yung realidad din ng buhay, po. Yeah, And at then, pagkatapos niyan, ma'am, may opportunity silang pwedeng ma-absorb ng ma-absorb ng DOST mismo. Di ba? Very good ka dyan, Meron sir. tayong mga nakausap Opo. dito sa program last year na mga dating scholar, nandyan na na-absorb na ng DOST. Opo, sir. Aside from that, meron din po tayo, for example, yung sa JLSS namin, may kapartner din doon, yung DepEd. Yes. So may chance ka din na pumasok din ng DepEd, para makapagbigay ng return service. Pero yun nga, maraming oportunidad pag nakapasok ka po sa scholarship. Pero yun po, last na lang na Aba. programa din. Pinakabago po ito, yun yung tinatawag na GRIND or Grassroots Innovation for Development. So ito po, talaga magsasaliksik kami. Maghahanap kami ng lokal na inobasyon at yun po yung i-improve. Actually, to share din po, last National Science and Technology Week, yung ating representative, regional representative na tinatawag ang produkto niya po ay linangta, Pili Pulp Chips, ay nanalo ng top 3. Po sa Grassroots Innovation category ng GAIS Expo 2025. Ito yung programa na na lumulusob yung mga taga-DOST sa field. Pumupunta sa ilalim ng init at saka ng ulan sa mga masusukal. Opo, maghahanap lang talaga kami sa Para hanapin yung innovation. maganda ito, diba? Opo. Because kasi minsan mayroong mga magagandang innovation na hindi na ilalabas sa kabiasnan, pero because of DOST nabuhayan ng mga kababayan natin. Ayun. Yes, sir. Buti na lang may DOST. Diba, sir? Diba? Okay. Sige po. So yun po, actually, napakarami po. Aside from that, meron din kami mga national projects. Pero ito po, yung mga proyektong ito yung mga dinututukan namin ngayon para talagang mas maramdaman ng bawat Bicolano, po. Yes, yung, pa. kontribusyon ng DOST sa kanilang buhay. Yan. Dumako tayo doon sa community impact. Anong pwede niyong ibahagi na sabi nga na nakapagbigay ng direktang benepisyo yung mga proyektong nabanggit sa mga kababayan po natin dyan sa Kamsur? May mga nabanggit na kayo kanina, pero baka may dagdag pa.
Opo, sir. Actually, mauna muna ako, no? Kasi pinakauna talaga siya ng mga community projects natin. So, marami po doon talaga, more on livelihood. Pero yung pinaka-example po namin at success story ay yung sa Del Gallego, which is the Bangus Processing Facility. Pero hindi Yeah. lang po kami yun. Convergence po yun ng iba-ibang agencies, DSWD, DAR, DTI, BIFAR, ano po, na kung saan yung isang asosasyon po doon, arbo pa lang sila doon at naglilinis sila sa ilalim ng mga puno. Pero nung pumasok yung proyekto, nagkaroon sila ng processing facility, Wow. nagkaroon sila ng mga equipment, at ngayon, sir, saan sila nagsusupply? Andito na yung mga malalaking hotels, even hospitals, restaurants, nagsusupply na sila ng kanilang marinated bangus. Yun po ay from the Danawin Agrarian Reform Cooperative, ano po, ng Del Gallego. Aside from that po, recently, nagbigay din po kami ng charcoal briquetting sa isang Yes. asosasyon sa Siruma. Kasi ang problema doon ay maraming kopras, pero nasasayang, sir, yung mga shell. Yan, Ano yung po? mga bao, di ba? Yes, sir. Aha, And sobrang okay. talagang, kumbaga, kailangan din nila ng extra income, kailangan din nila ng additional livelihood. And ang Siruma, alam naman natin, ang ganda ng mga beach, ang raming mga resort. So, Aha. di ba, may possible din tayong pagbentahan ng mga charcoal Yes, briquettes. ang kinaganda nito because na-upscale yung charcoal natin, di ba? Kasi Opo. before, yung mga charcoal na uling natin is yung mga uling natin na bao, nadudurog siya, di ba? Pero this time, kung maging briquettes yan, aba, 3 piraso lang, nakaluto ka na ng kanin at ulam. Di ba? Totoo, sir. Aha. Kumbaga, pero ang maganda kasi doon, actually, hindi yun alam ng mga nasa komunidad na anong klase yung difference ng charcoal briquette sa typical na uling. Yes. Kaya nung nalaman nila, sobrang masaya sila, ano po, and sila mismo gusto nilang gamitin yun na mapatunayan yung talagang nung teknolohiya. Yes, at So, saka dito rin opo. maiwasan natin, ma'am, yung magagawa natin yung conservation, di ba, ng mga puno. Because Opo. under the law, Okay. there are mga puno na pwede lang na gawing uling, di ba? Totoo. Tapos, kahit yung basura, pwede nating gawing uling at yung briquettes makakatulong yan. Opo. Okay. Oo, tapos, sir, idagdag din namin, meron din kaming naibigay na, yun nga, yung nasabi ko kanina is a disaster rescue boat or tinatawag na UPB, Unsinkable Portable, sa Gayon sa Siruma. Na-test to nung talagang Christine. Sobrang grabe yung lalo ng Gayinsa kasi Gayinsa as a municipality is a 100% flood-prone area. Yung mga lumubog So, na area, talagang- no? Ano yan, Opo, ma'am? Gawa ng fiberglass? Hindi po, sir. Iba yung materials niya. Yun po yung protected ng patent. Ano po Ay, nila. maganda. Kasi mas magaan siya, sir. Kasi ang problema sa fiberglass, pag napuno na siya ng tubig, talagang Lubog. lubog siya. Yun, sir. Balik-balik ta rin na namin. Huwag talaga. Although actually, nagka-problema din doon, nalagyan yun ng tubig kasi grabe nga talaga yung ng tubig yun. Tawag doon yung dose ng tubig. Pero hindi siya lumulubog talaga. So in fairness, doon naman sa ating inventor, talagang unsinkable Magaling. naman yung technology niya. Iyon. And then, And then, next naman po, under the Smart Communities Program, kasi fresh pa po ito, nagsimula muna kami, sir. Kasi ang konsepto kasi ng Smart is dapat magkaroon ka ng data. Ano po? Kasi, ano nga ba ang Smart? Ibig sabihin, may nalalaman ka. So, doon po, ang unang proyekto namin sa Naga City ay ang LoRaWAN. No, hindi ko sure, familiar ka ba, sir, sa LoRaWAN? Yes, apa. Oo, di ba, sir? Ang Long Range Wide Area Network, infrastructure lamang po siya, pero ito yung connect sa tinatawag nating Internet of Things. Na actually, hindi lang ito simpleng early warning device lang. Pwede dito sa DRRM, environmental monitoring like air quality, climate action, smart utility. So, basically, lahat, kung gusto mong malaman ang mga parang baseline, in different aspects, yung infrastructure na yun yung para siyang cellular, pero hindi. Parang ang natin is, pag mag-down man ang lahat, andyan pa rin yung infrastructure, lalo na pag may sakuna. Iyon. Po, maraming salamat po, ma'am. Ngayon ay dumako tayo dito sa
tinatawag nating lawak na ng narating, di ba? Nitong mga programa po ninyo. Gaano na kalawak ang naabot ng DOST Kamsur pagdating po sa pagtulong sa mga komunidad, MSMEs at iba't iba pong mga sektor sa probinsya. May numbers po ba tayo na pwedeng i-present sa ating mga tagapakinig? Go ahead po. Sige po. Sa aspeto po ng enterprise development programs, patuloy nating sinusuportahan ang mga MSME sa pamamagitan ng setup at iba pang technical na tulong. At present po, ngayong 2026, mahigit kumulang 118 na enterprises na po ang nabenepisyohan ng setup. Isa din po sa malaking contribution ng DOST sa probinsya ay ang technical consultancy services gaya ng in-house expert po for current good manufacturing practices at food safety. Kasi po yung ating mga MSMEs, hindi po sila makakapagbenta ng mga produkto kung sila po ay hindi compliant sa CGMP and food safety standards. So kami po sa DOST, meron po kaming tinatawag na Bicol Food Safety Team na nagbibigay po ng trainings and consultancy services. Pati po sa mga trainings at ng food and non-food products, kasama po ang iba't ibang partner agencies like DTI, DAR, ano po. Sa average po, hindi bababa sa 100 firms ang nasiserbisyohan natin kada taon sa pamamagitan ng ating consultancy at capacity building activities po. Sa kabuuhan, ang naaabot ng DOST Kamsur ay hindi lamang po bilang ng proyekto kundi sa lawak ng sektor na natutulungan namin. Mula po sa magsasaka, sa mangingisda, MSMEs, kabataan, hanggang sa mga lokal po na pamahalaan na may partnership po ang DOST Kamsur. Ayun. Yes po, ipinapakita po nito na ang agham at teknolohiya ay aktibong ginagamit upang palakasin po ang kabuhayan, edukasyon at resiliency ng buong probinsya ng Kamsur. Opo. Paano po maaring makipag-ugnayan o makibahagi sa mga programa ng DOST Kamsur? Yung halimbawa, MSME, yung mga community leaders, student, o kaya naman na isang magsasaka. So, kung kayo po ay isang MSME, or yung mga nasabi ninyo po, bari po kayong personal na pumunta sa aming opisina sa second floor ng Bicol Science and Technology Centrum na matatagpuan sa J. Miranda Avenue, Naga City. Katabi lang po ito ng Naga City Hall. Doon po kayo namin maaaring ma-assist ng inyong mga concerns. Aside from that, pwede din naman kaming ma-reach sa aming digital platform. So, meron po kaming official email, which is ang kamsur@ro5.dost.gov.ph, kung saan maaari kayo magpadala ng inyong inquiries, project ideas, or request for assistance. So, aktibo rin po ang aming Facebook page. Paki-follow po, DOST Camarines Sur, kung saan maaari kayo mag-message at siguradong may tutugon sa inyong katanungan. Bukod from that, lagi din po kaming present sa mga meetings, as well as mga requested trainings. So kung magkita-kita po tayo, mga taga-Camarines Sur, huwag po kayong mahihiyang lumapit, magtanong at ibahagi ang inyong mga pangangailangan. Opo. Okay, Ma'am Angie, ano ang mga plano ng DOST Kamsur para po mas lalo pang mapalawak yung epekto ng agam at teknolohiya dyan po sa inyong probinsya? Sige po, thank you po. Masasabi po namin na mas lumalawak na po at mas lumalaki po yung epekto ng agham at teknolohiya sa aming probinsya. Sa katunayan, mayroon na kaming mga businesses na nakalinya po para po sa pag-avail ng Small Enterprise Technology Upgrading Program, and patuloy din kaming nag-a-accept po ng request para sa mga trainings and consultations ng ating mga asosasyon at businesses. So kung may kailangan po kayo, i-send nyo lamang po sa email or sa aming Facebook page na nabanggit ni Reg. Madadagdagan din po ngayong taon ng aming bagong komunidad sa LGU or LGU sa CEST upang mas rumami pa po ang aming matulungang pamilya at komunidad para mabigyan po sila ng angkop at praktikal na teknolohiya. Sa Smart and Sustainable Communities Program naman po, ngayong taon po, sisimulan namin ang partnership with LGU San Jose. Dagdag po ito sa LGU Libmanan at sa Naga City. Laging bukas naman po ang aming opisina para po sa mga pangangailangang teknikal at tulong ng ating mga kababayan. Ayun, okay. Bago po tayo magtapos, mga Ma'am Angie at saka Ma'am Regina, ano po ang inyong mensahe para sa mga taga-Camarines Sur na nakikinig po ngayon at nanonood sa ating pong telecast ngayon, lalo na sa ating mga kabataan, mga MSMEs at mga komunidad na interesado pong subukan ang probinsya o potensyal po ng agam at teknolohiya? Go ahead po.
Ayan. So, nice namin ipaabot po sa lahat ng taga Camarines Sur na ang agham at teknolohiya ay para sa lahat. So, lalo na para sa ating mga kabataan, kayo ang susunod na henerasyon ng innovators at problem solvers ng probinsya. Ano po? So, hinikayat namin kayo na actually maging bukas sa pagtuto, magtanong at mag-eksperimento at gamitin ng agham upang makahanap ng mga solusyon sa mga hamon ng inyong paligid. As well as, hinikayat din namin kayo mag-apply sa aming DOST scholarship na ngayong Araw. yung mga actually this ano po Ngayong araw, di ba? January 30 yata Yes. lalabas yung listahan ng mga Opo. yung qualified examinees. Yes, sir. Yung Okay. for the 2026 DOST SEI Undergrad Scholarship Exam. So, yun po. Paki-follow lang din po ang DOST Bicol din po for further announcements pa po. So, test permits will be sent po to the qualified examinees on February 4, 2026. Ayan. Thank you very much, Ma'am Regina. Now, Ma'am Angie, good morning po. Gongli, ano pong mensahe natin? Guide po. Para naman po sa ating mga MSMEs at local entrepreneurs, ang inobasyon na susi po sa ating paglago. Huwag po kayong matakot na sumubok sa bagong teknolohiya at mga pamamaraan. Asahan po ninyo na nariyan ang DOST upang magbigay ng gabay, training at technical na suporta upang mas maging competitive at sustainable ang inyong mga negosyo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sa ngalan po ng aming Regional Director na si Sir Romel Arcerano, kami po sa DOST Bicol ay nagpapaalala na ang kaunlaran ay mas mabilis kung sama-sama, lalo na po kung tayo ay may kaakibat na siyensya. Diyos mabalos po sa inyong lahat. Thank you very much, Diyos mabalos. Mabuhay po kamo, Ma'am Angeline, baka saka si Ma'am Regina, at saka ang buong staff ng Kamsur DOST. And siyempre sa staff po ng Regional Office ng McDuffie and Company, maraming salamat po. Ako po inyong lingkod, Mardila Daing Iba, Sadit Sana. Pero kagaya ng DOST, malawak ang nararating. Thank you and God bless the Philippines. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pang-siyensya, pang-teknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto sigurado. Radyo Balagon Kaito.